Hola kabesh, it's me, Javito Vlogs, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ayan, samahan nyo ako kasi maglilinis ako ngayon ng mga SFX makeup and tools ko. Ayan, so, ito talaga yung hirap talaga, yung mahirap sa isang SFX makeup artist. So, yung paglilinis, kasi parang dugyot. So, kaya kailangan linisan ng linisan. So, ayan, nag-swatch ako ng kung ano-ano. Nalilinis ako kasi sinipag ako. Ang ililinis ko lang kasi madalas yung mga makeup ko, yung mga pang-beauty makeup ko. Pero itong mga SFX makeup ko, siguro, kasi nililinis ko siya before and after pag nagme-makeup ako ng SFX. Pero ngayon, since pandemic, so parang lalo na siya, naburo na siya sa lagayan. Kasi yung may lagayan ako, ngayon nilagay ko na lang siya sa isang, ano, eto, sa lagayan na to. Malaki. Ayan. Dito ko na lang siya nilagay, just because nilagayan ko ng, ano, ng SFX makeup and tools, binigay ko doon sa tattoo artist ko kasi wala siyang lagayan. So, parang pinahirapan sa kanya. So, kaya binigay ko na lang. Shoutout, Alvin Villacorte. Anyway, ayun. So, plano kasi kaya binigay ko yung ano ko, yung lagayan ko kasi bibili ako ng bago, pero ayun, so wala pa naman SFX kineme, wala pa naman Burmans kasi madalas nagagamit ko lang siya pag Burmans. But anyway, yan, samahan niyo maglinis. Ayan, meron tayong wipes dito na marumi. Ayan, so kanina pa ako naglinis, naisipan ko lang mag-vlog. Ayan, so papakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko. Meron tayo ditong alcohol. Syempre, kailangan to. Alcohol na 70%. Ayan. Hindi ako magamit ng 90% kasi masyadong matapang. And then, madaling matuyo siya pagdating pag sa mga palit. Then, may tissue tayo. And then, wala akong wipes eh. Kaya ginamit ko na lang itong wipes dito sa kitchen. Itong pang kitchen wipes. Ayan. Anyway, wipes rin naman siya kasi medyo mabula. Ayan, so ito yung ano ko, yung ginagamit ko na latex. So, nilinisin lang natin siya. Ini-sprayhan ko lang siya ng ganyan. At yung liquid latex ko. Ayan, then pupunasan ko lang siya. And then ito yung mga ginagamit ko. And then meron pa ako isang liquid latex. Ayan, from BYS. Ayan, then mga face paint ko. Ayan, pag sa face paint, ayan, ganito. Ito yung face paint na ginagamit ko. Kasi maganda siya pigment. Ini-sprayhan ko lang siya ng alcohol. Ayan, ganyan. Nalinis yung mga gilid-gilid. Pero yung ano, pinapatuyo ko na lang yung alcohol mismo sa palit. And then sa mga lipsticks, kasi may lipstick tayo dito from BYS din. Ayan. So, ayan yung mga color niya. Ayan. So, kanina na-spray ko na siya. Pero, ayan, natuyo na siya. I-sprayhan nyo lang siya para ma-disinfect. Importante din talaga, kailangan talaga malinis yung mga gamit. Kasi lalo na itong mga pang SFX materials and makeup and tools. Grabe, parang kapitin siya ng ano. Pag titignan mo pa lang, parang kapitin siya ng germs. Kasi marumi nga. Ayun na, ano yun. And then, yung sa blood. Ako kasi usually pag sa blood, tinatapaw ko na siguro after a few months, siguro mga, kasi mag-start ako niyan mag-collect ng blood. Yes, by months, mga October, mga ganun. So, once na meron pa siya sa bottle, pag di pa sang 3 buwan, 4 buwan, tinatapong ko na. Kasi malalaman mo pag expired na yung blood, pag lumulobo na yung ano, lumulobo na yung bottle na pinaglagyan mo. Kaya, advice ko lang sa plastic bottle yung ilalagay yung blood. Kasi once na sa glass, sa bote na babasagin, may tendency sumabog. Ayan, hindi ko alam kasi yun lang sa pagkakaalam ko. Ayan, so dito ko nilalagay yung blood ko. Eh, ayan, then, malalaman, kaya siya, tingnan nyo, parang pa-oblong na siya. Ayan, so meron nga ako dito mga palette na ano, face paint palette, ayan, from BYS, ayan. And then, may iba pa akong kulay nito eh. Ayan, so ito yung mga palette ko from BYS. Ayan, so disinfect lang natin siya. So, ganyan, ganyan. And then, yung mismo palette. Kaya mahirap talaga maging SFX makeup artist kasi kailangan mo talaga ng tiyaga sa paglilinis, even sa mga brushes, pinakamahirap gamitin kasi pag nag-makeup ka,
hindi mo alam kung anong dadagputin mong brushes. Kasi ako kahit ano na lang, basta mga pag-makeup lang ako ng SFX ha. Pero sa beauty makeup ko naman, alam ko naman kung ano yung mga ginagamit ko. So, hiwalay yung makeup ko sa beauty makeup and hiwalay din sa SFX makeup. Kasi mahirap eh. So, sobrang hirap. Kaya nag-invest talaga ako ng makeup para sa SFX, makeup para sa beauty makeup. Sa glam makeup. Anyway, yan. So, ganun lang yung pag-ano. Dahil yung mga foundation ko, ito. Ayan, so siya. Naka-nars. Ayan, then. Ganun lang. Pag linis, kailangan ko talaga ng alcohol. Mahirap maging ano, SFX makeup artist. Kasi, unang-una, mahal yung mga gamit. Pangalawa, kailangan mo gamitan ng utak. Kasi unlike sa beauty makeup eh, pare-parehas lang yung process. Sa SFX makeup, ibig sabihin special effects makeup, ayun. Ayun yung parang mga zombie-zombie, mga kung ano-anong pwede mong gawin, face paint, ayun yung mga SFX makeup. Ayan, so patuyuin lang natin, ito pala sinar. Ayan, so once nalagyan nyo na ng alcohol, dapat naka-open lang siya. Ayan, para matuloy siya mismo. Ayan, then yung powder na gamit ko. Itong RCMA, ayan, no color powder. Ang ginagamit ko siya after ko mag-paint kasi mas maganda gamitin yung no color kasi hindi nagbabago yung kulay ng face paint. Or pag naglagay ka ng, ano, ng liquid latex. Ayan, then I use Vaseline. Nakakatulong din yung Vaseline. Yung Vaseline naman, ginagamit ko siya kapag sa mga scar wax, kapag medyo tumigas yung scar wax, so nakakatulong din siya pang palambot. Yung scar wax, ayun yung dinudukpong ko saan pwede gawin siyang sugat, pekla, peklat, sugat, tama, pekla. Then yung pagdukpong ng ilong para tumangos. Ayan, then meron ako ditong, ano yung tawag dito? Mouth color SFX. Ayan, ano naman to edible, pwede siyang malunok, so lasang sugar lang siya. Lasang tinunaw ng asukal, kulay black siya. Ayan, para kunwari nang susuka ka ng block na. Ayan, so medyo ano rin siya eh. Then, meron tayong polymorph. Ayan, so polymorph. So, pag ginagamit ang polymorph, polymorph ba tawag dito? Ginagamit siya sa paggawa ng mga kunwari, panel, kuko, kahit anong pwede niyong gawin, tinutunaw lang ito sa hot water. Ayan, so, mag-tutorial ako nito sa isang vlog ko. Wait lang kayo. Ayan, then, meron tayong mga fake it dito. Ayan. Ayan, ngipin yan, oh. Then, meron mga kuko. Actually, sa palette, hindi ako masyado gumagamit ng mahal na palette. I use this beauty glaze lang. Naubos na. Ayan, so, tinira ko lang yung mga pang SFX ko. Ginagamit ko lang siyang, eto kasi ginagamit ko, black, dark brown, then red, naubos na, then violet, para sa pasa, sa mga bruises. And then, sa mga sugat, yun, ginagamit ko. Actually, sa palette naman, hindi naman kailangan mahal pag SFX. Kasi pigment din yung mga ganit eh. So, ang gamit ko dito is Beauty Glaze. Itong Color Studio, pero papalitan ko na siya. Kasi, 2 years na siyang kasama. Kasi 24 months lang ito. Expired na. Pero pigment pa rin naman siya. Ayan po. Tingnan niyo, magsaswatch ako. Itong blue. Swatch natin. See? Pigment siya sobra. Kaya yan, minsan, ginagamit ko rin siya, minsan, pag sa client, nagdadadada lang din ako ng eyeshadow ko talaga. Hindi kasi maiwasan eh. So, ito, ubos na siya. So, kailangan ko na talaga mag-repeat. Kailangan ko na talaga bumili. Ayan, so, ayan yung mga eyeshadow ko. Ayan, beauty glaze din ito. And then, meron ako ditong fake nails. Ayan. So, si fake nails, ginagamit ko siya kapag emergency. Kapag, ano, hindi ako nakagawa ng mga ngipin. Ayan, katulad kay Ming Nandosa. Ayan. Ayan lang yung ginamit ko. And then, pwede rin siyang gawing kuko na mahaba. Ayan. So, pinagdudok-dudok-dudok ko lang. Ayan. So, malaking tulong dito. Then, gumagamit din ako ng mga face paint na single. Ayan. So, maganda to. Sa Shopee ko lang siya nabili. Ayan, so maganda yung white nito eh. Parang kapunta pang sobi talaga. Kaso, nagkaroon na siya ng amag. Kaya tinapong ko na. Kasi mahirap na gamitin. And then, meron tayong glitters. Glitters kinemi dito. Ayan. So, mga glitters lang. Abubot. Kasi minsan may mga tina fairy, mermaid. Ayan, so ginagamit ako siya ng glitters. And then, meron ako dito mga lip liner. So, si lip liner, hindi ko siya ginagamit sa lip.
So, ginagamit ko siya sa mga veins. Kunwari, gagawa ako ng peking ugat sa mukha. Tingnan nyo kasi yung texture niya. So, ang gamit ko dito, nude, dark red, saka red. Ayan. So, pinagkocombine ko siya. Mas maganda kung matataw sa tuyo. Ayan, nakikita nyo ba? Diba? Parang siyang veins. Ayan, oh. Dahil pag ginagamit ko siya, tinatasahan ko siya para mas manipis. Nakikita nyo ba? Kapalan ko para mas makita nyo. Ayan. So, ginagamit ko siya para sa mga veins. Ayan, kunwari maugat-ugat si zombie. Ayan. So, yung ginagamit ko, ito yung technique ko lang. Drawing-drawing kineme para realistic. Ayan. So, disinfect na natin. Yeah, so importante talaga yung pag-disinfect ng mga gamit ng mga makeup tools kasi syempre ginagamit natin to sa ibang tao at sa iba't ibang mga tao. So kailangan talaga i-disinfect para makaiwas. Then meron akong glitters from BYS. Actually maganda yan. Then ito pala yung Scarwax ko. Yeah, so ito yung Scarwax yung sinasabi ko kanina. Disinfect ko lang. At yung ginagamit kong Scarwax, ayan, paubos na siya. Then, ayan siya. O, diba? Medyo tumigas na siya. Although, kumakapit pa siya, pero hindi na ganun kanyo. So, ganun kakapit. Kaya, ginagamitan ko siya ng petroleum jelly. Tingnan nyo. So, kuha tayong petroleum jelly. Then, lagay natin siya dyan. Ito yung nakuha kong petroleum jelly. Kaya, nakakatulong din. Ayan, lumambot na siya. O, dumidikit na siya. Ayan yung gawain, ayan yung ano, trabaho ni petroleum jelly. Para dumikit siya. So, oh. Kahit tumakbo-takbo kayo niyan, hindi yan malalaglag. Oh. So, si Scarwax, ginagamit siya. Gagawa kayo ng sugat. Ayan. Ba't ko siya dito nilagay? Ang hirap. Then, sisirain nyo lang ganyan. Ayan, oh. Yan, parang hati na siya. Then, lalagyan nyo na lang ng blood. Then, syempre, para magmukhang ano, lalagyan nyo yan ng powder. Then, eyeshadow sa bawat gilid. Para magmukha lang siyang namamaga. Ganyan. So, palibot nyo lang dyan. Actually, minimix ko ang Biodat na eyeshadow, black, dark brown, red. Para mas realistic. Yan, for example, ganyan lang siya. So, dahil wala tayong vlog, hindi siya magmumukhang ano, sugat. Pero ganyan ang paggawa ko ng sugat. So, dapat red siya. Ayan, so, lagyan na natin. Kuha tayo ng red pasting. Pero dapat talaga ito vlog. Mas maganda pag vlog. Ayan, ah. Diba mukha na siya nakabuka? Ayan, ah. Ayan, so ganyan lang yung paggawa ko. Then, ilalagyan ko siya ng pampakintab. Para magbukang fresh yung sugat. Ayan, oh. Di ba nagmukha na siyang fresh? Ayan. So, ganyan lang yung paggawa ko ng ano. So, madaling aralin ng SFX makeup. Kaso, mahal yung mga gamit. And then, kailangan mo talagang gamitan ng utak. Kailangan na matinding pag-aaral pagdating sa SFX makeup. Sa mga hindi nakakaalam pala, ito yung una kong inaral. Isa doon sa mga beauty makeup wedding. Then, na-realize ko kasi, ganito kasi yun. Una, nag-SFX makeup ako. And then, ayun, sabi kong ganun, kumikita ako sa SFX makeup. Although, mas malaki talaga yung kita ko sa SFX makeup. Pero sabi ko, June bar months lang siya. Every bar months lang siya. November, December. After a month, after bar months, after a year, wala na akong kita. Kaya I decided na mag-aral ako ng beauty makeup. And then nag-aral ako sa Ricky Reyes. Ayan, sa Ricky Reyes ako nag-aral ng beauty makeup. And then, in-upgrade ko lang siya na in-upgrade sa Ricky Reyes dan sa YouTube. Ayan, so sa mga ano dyan, pwede naman kayo mag-aral sa YouTube lang. So matututo kayo, marami kayo matutunan dito sa YouTube. Ayan, so tingnan mo, wala pang isang minuto na kagawa na tayo ng sugat.
Ayan, so hindi lang masyadong ano, pero one of this day, gagawa ako ng tutorial tungkol dito sa mga SFX makeup kapag hindi na tayo busy. Ayan, so thank you sa pagsama sa akin sa paglilinis sa mga SFX makeup and tools ko. Ayan, sana yung mga beshi natutunan nyo. If you like this video, don't forget to like, subscribe, at hit mo na yung bell para fresh na tayo. Thank you for watching!